At yun guys, maganda mo ng buhay. Ayan guys, full down cleaning na naman. Ang mga MXP yan. Ayan guys, diba? Tuturo na yung unit eh. Kaya na guys, kung nakikita nyo madumi, diba? Ilinisin na yan, kagad agad. Diba? Pati ang mga table insulation, pinaritan na yan. At syempre, tapos na kaagad yan. Mabilis ang video lang muna para makita niyo po ang ginagawa ng mga MXP. Ayan guys, okay na ulit. Sa mga gustong test kayo dyan, message na po. Salamat po.